Picture tayo, picture tayo, picture. Picture tayo, picture. Dito, dikit tayo dito. Picture. Dikit ka sa dikit ka sa bakal. Tumabog, wait. Dikit sa bakal. Gitna ako, paano ako mapipicturean lahat? O, alis ka dyan, ba't kasama ka? Pasikat ka ba? Pinulong-kulong mo kami. Wala pasikat. Dito na nga lang tayo, dikit. Wala na. Walang friends, tanginang yan. Ang hirap niyan. Gago ko. Picture na, dikit. Ito, yan, yung emote ni Zoe, game. Yung what? Wala pa. 1, 2, 3. Putang ina mo, Lucio, wala pa. 1, 2, 3, and go. Wala kaibigan. Dito tayo. Wala kaibigan. Isa pa. Picturean mo nga kami, Isa pa, Kip. iingitin natin sila. Iingitin natin. Zoe! Huwag ka mag- Salute naman. Salute. Wait lang. 1, 2, 3, and go. Don't. Walang friendship. Boring yung buhay. Dito, sayaw tayo dito. Dito, sayaw. Yan, Chip. Ulihin mo rin yan, Chip. Chip, may kaso yung claim niya Maguchi. Ay, Chip, tumatakbo. Bago pa siya mo. Admin. Ay, ba't di ako makakyat? May admin. Ay, andito yung bebe ni Draco. Kahit saan ako. Yan yung Draco. Sabi sa'yo kahit saan ako magpunta nandiyan. Talikod. Sali sila, bro. Yun ulit, yung what? Okay, tara na, Chip, yung walang kaibigan. Ma'am. Sabay. 1, 2, 3, and go. Ulit, one more time. 1, 2, 3, and go. Ang bobo mo, Ruel.
dyan. Tawagin ko na yung kapatid ko, Daichi. Wait lang tawagin ko yung kapatid ko. Chip, voluntary innocent. Guilty yan, sir. Sir, guilty yan, sir. Tama, sir, tumatakbo palayo. Gago yan eh. Brooks, suli nyo yung ano, Brooks, yung Klein, ay no, yung tumatawa. Brooks, suli mo, Brooks. Brooks! Uli mo yung Klein. Brooks, dyan lang. Game, picture tayo, picture. Ganyan, yung what. 1, 2, 3. May nakikisali. Kami nga lang 5. Game, 1, 2, 3. Wala pa, putang ina nyo eh. Wala pa, Chip. 1, 2, 3, and go. Ganda, putang ina. Anak. Pero Chip, yung walang kaibigan, papatayin kita pag nakalabas ako rito. Tangina mo. Papatayin kita, Chip, kasama ng pamilya mo. Sabi mga anak mo, Chip. Pag nalaman ko yung bahay nyo, hold upin ko kayo. Ano mo, Gago, nuli mo ako, Ayoko. Hindi na yung kapatid ko. Ayoko, Brooks. Ay, Oh, Chip, Chip. second ako dyan, Chip. Chip, second ako dyan. Kaya yan, yung Zoe Yamaguchi. Isa lang. Gago. Chip, second ako, Chip. Taser, Officer Red Zoe. Yeah. Brooks, may kaso yan, Brooks. Ayan si Pap. Ano yan, bumaril yan sa Gang of 6. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Taser. Di makalala. Wala na. Taser. Opo ka ba, Chip? Bilang ka na, ikaw na nakasaraw. Opo ka rin, no? Basta talaga lins tanga no? Nagagalit, gago. Chief, nagagalit. Tayo na, nagka-countdown ka kasi hindi pa naman daw ba't daw kailangan mag-countdown? Gago. Talaga lins, bobo Booking inan to Uli mo, Chip. Insulting yan. Chief Chief Officer Red Zoe and Zoe Yamaguchi is 1. Chief. Tingnan mo, Chief, nag-e-echo. Di ba? Oy! Nag-e-echo. Chief, nag-e-echo, Chief, halatado. Kapatid. Oy! Chief, mute nyo nga to, 100 years. Tanginan to. Ikaw mo tanga-tanga magbaba ng makap to. Tangin na pullover daw, gago. Oy, Chip! Ano pullover? Tangin na nga, naglalakad ako. Di ako sakyan, bobo. Murder. Chief, bakit pull over? Wala namang kotse yan. Bobo ka talaga. Pullover. Pull over daw yung mic. Gets ko na. Hindi basta talaga bobo. Hindi, gets ko na si Brook pull over kasi yung mic.
Kasi nga maingay. Pullover. Gago pala. Oy, Chip, So, gets ko na ginagago ka ni Puff. Ginagago ka ni Puff, payag ganun. Nagoy, binabastos. Aray ko! Ay, aray. Ay ko. Agay ko, binabastos lang. O, ayan, taser na ako dyan. Ayan, kukulong niya yan. Kukulong niya yan. Attention! Taser! Hoy, Zoe! I don't care! Putang ina mo, Chip, ha? Wala kang pakialam. Ulol, bro. Nag-relisod ka pa. Agaga, bro, pre. Nano ka talaga, pre, ha? Uy, lol. Uy. Aray ko, lol. Aray ko mo. Aray mo. Aray ka. Napikon yun sa'yo si Brooks, pero sabihin sa'yo, ano, pre. Pop. Napikon sa'yo yan si, ano? Pag napikon sa'yo yan si Brooks, sabihin sa'yo yan. Zoe! Pag napikon sa'yo yan, ano, Puff, sabihin sa'yo yan ni Brooks. Puff, pag napikon yan si Brooks, sabihin sa'yo yan, pullover, taser! Chip, paglabas naming apat, 4v4 tayo, suntukan lang. Paglabas namin apat, 4v4, suntukan, Brooks. Panday, 4v4, apat kayo. Ano mo, sorry. Ang sakit sa tenga. Upal talaga to. Ang sakit sa tenga. Tangina mo. Lahat tayo mag-on ng mic para masira na tong police station na to. Hey. Sir, can I visit my friend, sir? Sir, can I visit my friend, sir? Body cam is running, sir. Don't worry. Sir, can I visit my friend, sir? Nag-training ka, Chip, tabay kuuling ka lang namin, magbabadik ka, tangina. What the fuck, sir? What do you think that violation? What are you saying, huh? Is that police harassment or what? Or insulting the police? Not a admin. It's not a admin violation, bro. Ayaw mo palang inaano kay Chip magtrabaho ka, ba't nag-i-stay ka lang dito, nakakulong naman kami lahat. Yeah. Sabihin mong mali yung point ko, Chip, ba't ka kasi nakatambay dyan, o AFK check! AFK check! Inan to? Tingin mo kaya natin to buksan, ano ba to? Okay, Chip, okay naman, wala namang problema, wala naman kami sinabing maganda. Ay, wala naman kami sinabing masama. Diba? Sige, Chip. Good luck. Love you. Okay, Chip, okay.
I'll speak English, sir, but puff. Sir, pull over, pull over. Sir, this is speedy, sir. Pull over, pull over. Sir. Pull over, sir. Taser, taser, taser. Wala Sir, nga. can I visit my... Sir, I'm not inside the jail, sir. Oh my God. Can you bring me inside the jail, sir? Can you bring me daw, sir? Oh? Ayaw mo di wag. Ang ina mo.